So hello guys, andito tayo ngayon sa Amira Hills na kung saan sa may Sual, Pangasinan. So ang Amira Hills guys ay matatagpuan dito sa Barangay Pangaskasan, Sual, Pangasinan. So shout out po sa lahat ng mga taga Pangaskasan, Sual, Pangasinan. Ayan, makikita nyo po dyan sa background ko guys yung tinatawag nating Napocor. Ang Napocor guys is yung tinatawag nila dito sa Sual na Team Energy. Isa sa pinagmamalaki po yan ng Sual guys, Sual, Pangasinan, ang Napocor. Sa itong planta ng energy, no? Makita yung usok doon. Ayan guys. So napakagandang tanawin po dito, makikita niyo. Sasaksihan nyo guys. So yan, tignan nyo mabuti guys kung gaano po kaganda ang Sual. So dito lang po yan guys sa Sual, Pangasinan. Ayan. So sa kasalukuyan nandito tayo ngayon sa Amira Hills and Beach Resort. Ayan. Ayan. So yung pagpunta ko po dito guys ay unexpected po, at the same time wala po sa plano, dahil may customer lang po akong inasikaso. Madadaanan ko rin po ito, pero unexpected na ganito po kaganda. So sabi nyo lang, expect the unexpected. Yan, papakita ko sa inyo guys.
So yun guys, so nakiusap tayo na pumasok doon sa kuan or maging background yung Team Energy is hindi po tayo pinayagan na privacy control po na tinatawag. Kumbaga may privacy sila. Yun, iniingatan din po nila yun guys. So kahit daw picture, bawal po. Kaya video. Nakiusap ako na kahit gawing background lang po yung sa may niya, hindi po pinayagan ng guard. So naintindihan mo naman po yun. So at least guys, andito tayo sa pinakabungad. Kung dito sa pinakabungad niya na po guys is pwede naman daw po. So shout out po sa kay Kuyang Guard na pagbati niya sa akin. Mabuhay daw lahat ng mga vlogger. So salamat, shout out sa iyo kuya. Mabuhay ka din po. Yun lang guys.